Grabe, sobrang nabusog na naman ako. Target locked. Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa aking YouTube channel dito sa Louie TV. Nandito tayo ngayon sa Tayug, Pangasinan. Isa ito sa mga progresibong bayan dito sa Pangasinan. Mayroon na matatagpuang establishment at restaurant. Pero ngayon mga kalakwatsa, dadalhin ko kayo sa Korea! Hindi joke lang, nandito tayo sa Tayug, Pangasinan at titikman natin ang kanilang famous Korean street food dito sa Samgyup sa Bahay Tayug, Pangasinan. Tara! Ang Samgyup sa Bahay Tayug ay meron ding Korean Mart. Okay mga kalakwatsa, nandito na tayo sa loob ng Samgyup sa Bahay Tayug. Grabe mga kalakwatsa, sobrang lamig dito. As in, feel na feel ko yung Korea. And I'm with the owner of Samgyup sa Bahay Tayug. Annyeonghaseyo, Ma'am Eliza. Annyeonghaseyo. So siya po, si Ma'am Eliza, ang owner po ng Samgyup sa Bahay Tayug. Maraming salamat po sa pag-uunlak po sa Louie TV na bisitahin po ang Korean street food. Kasi mga kalakwatsa, alam niyo naman ako, kilalang kilala niyo ako. Pinupuntahan lang natin ang mga restaurant or food chain kung saan superb ang pagkain at superb ang budget. Kaya nandito tayo ngayon sa Samgyup sa Bahay Tayug dahil ito po ay isa sa mga recommended po na kainan na piliin po sa akin nung nag-post po ako kung saan po tayo pwede pumunta sa Tayug. Okay, Ma'am Eliza, ano po ba ang isipan ninyo? Bakit po ninyo naidala ang Korean foods dito sa Pangasinan? Actually, sir, nag-start kami ng ECQ. Siyempre, walang ginagawang mga tao, mahilig manood ng Korean drama. Tapos, siyempre, puro mga pagkapagkain, mga mukbang, mga Korean street food. Trinay namin mag-come up na, ba't di natin i-try magtayo ng grocery store ng Korean products? So, nag-start lang kami sa ganito. Ganito lang siya karami, actually. Then, trinay ko rin magluto-luto kung ano yung mga napapanood ko.
Then, okay naman yung lasa, masarap naman. Then, bakit di kayo natin ibenta? At swak din sa panlasang Pinoy po. Yun na nga mga kalakwatsa, kaya naman po pala Ma'am Eliza, ang dami talagang nag-recommend sa akin sa inyong store dito sa Samgyup sa Bahay Tayo dahil recommended po talaga ng karamihan dito sa Tayo, Pangasinan. At mga kalakwatsa, kung gusto po ninyo silang i-follow, i-like ang kanilang page. Nandito po sa screen natin ang page ng Samgyup sa Bahay Tayo. Oh my God! Grabe! Excited na naman ako mga kalakwatsa dahil first time ko talagang makitikim ng Korean street food. So ano pang hinihintay natin? Lamunan time na naman tayo mga kalakwatsa. Let's go! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog. Alright mga kalakwatsa, oh my God, grabe! Sobrang dami ng Korean street food nila dito sa Samgyup sa Bahay Tayo. Pwede na ako mag-live selling dito mga kalakwatsa. Okay, ito. Pamay na lang ng crispy mandu, pamay. Ang code natin, #crispy mga kalakwatsa, pamay na lang. In 3, 2, 1, SSD, 1, 2, 3, 3, 2, 1, OG ba? Let's go mga kalakwatsa, start na natin. Uunahin muna natin ang kanilang best seller. So ito pang kanilang best seller mga kalakwatsa. Ito pa ay fish cakes 2. Okay, so ayon po sa owner po ng Samgyup sa Bahay Tayo, pwede pong inumin ang sabaw ng meron po kasi kung makikita pwede nyo meron po siyang sabaw. Okay, so recommended po ito kung nasa labas po talaga. Actually mga kalakwatsa, dapat po nasa labas po talaga tayo to feel yung street food talaga. Unfortunately mga kalakwatsa, umuulan sa labas, so nandito tayo ngayon sa loob. Pero feel na feel ko talaga ang Korea dahil napakalamig po talaga dito sa loob nila. So let's go mga kalakwatsa. It's time for taste test. Okay, unahin po natin ang kanilang fish cakes too. Alright, samahan niyo ako mga kalakwatsa sa aking first bite. Again, mga kalakwatsa, first time ko talaga na magtumikim ng Korean street food. So grabe, sobrang excited talaga ako. So let's go. Grabe.
Grabe, mga kalakwatsa. Sobrang sarap, as in. So, medyo maanghang po siya mga kalakwatsa, pero saktong-sakto po siya. So, sa mga may hilig sa maanghang, or sa mga moderate lang po yung maanghang ang gusto nila, recommended po sa inyo ito. Napakasarap ng fish cake nila. So, malambot po siya. Yung texture po niya, pag kinain po ninyo siya, talagang napakasarap. Malambot po siya mga kalakwatsa. Meron po siyang onion string. Maanghang po, pero sobrang saktong-sakto lang talaga yung anghang. Ako po hindi pa ako masyadong mahilig sa maanghang, pero dito po, ito pong fish cake stew nila is talagang saktong-sakto. Swak na swak ang pagkaanghang. So, let's go again mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, aside from fish cake stew, meron din po siyang kasamang shabu balls. Pwede po natin siyang ulit isawsaw dito sa sabaw ng fish cake stew na napakasarap, swak na swak ang anghang. Tara, tikman na natin. Alright. Mga kalakwatsa, sa shabu balls po nila, yung texture po sa labas, okay po siya. Pagkakagat po ninyo, as in talagang meron po siyang creaminess po sa loob pagkakagat po ng shabu balls. So, unexpected po yun. Akala ko po talaga is parang simpleng, alam niyo yun, kung kumakain po ng chicken balls, pero hindi po mga kalakwatsa, pagkakagat po ninyo sa loob po niya, meron po siyang creaminess. So, grabe, the best. Alright mga kalakwatsa, titikman naman po natin ang kanilang crispy mandu. Titignan natin kung gaano ka talaga ka-crispy ang kanilang crispy mandu dito sa Samgyup sa bahay tayo. Let's go! Meron po siyang mga sauce po dito mga kalakwatsa. Meron po tayong soy sauce with chili. At meron din po tayong Korean vinegar with chili. Meron pa palang Korean vinegar, no? Ano kayang tawag sa vinegar ng Pangasinan? Pangasinan vinegar. Pero galing ba kaya ito sa Korea? Tignan natin. Titikman natin ang kanilang sauce sa kanilang crispy mandu. Alright, let's go mga kalakwatsa. Titikman na natin ang crispy mandu. Mahilig ako sa soy sauce, sa toyo. So, unahin natin yung toyo. Titikman natin yung dalawa. Parang ASMR, no? Grabe. Mga kalakwatsa, kung narinig nyo lang yung video, parang pang ASMR to. Napaka-crunchy, crispy talaga ng crispy mandu nila. Legit talaga mga kalakwatsa. Yung soy sauce natin, okay po siya. Matitikman pa rin natin yung spicy ng kanilang soy sauce. So, sa Korean street food kasi or sa Korean food kasi talagang mahilig po sila sa maanghang. So, swak na swak po. Titikman po natin ngayon yung Korean vinegar. Okay. Kapag tinay ko ba ito mga kalakwatsa, magiging Korean kaya ako. Charot lang. Diba? Okay, let's go. Pakinggan maigi kalakwatsa. Kung naka-earphones kayo, pakinggan nyo ang crispiness ng kanilang crispy mandu. For me, mas masarap siya sa Korean vinegar. Natitikman ko dito yung garlic, yung spicy ng sauce nila, andito. Crispiness talaga ng crispy mandu nila, consistent. So kahit sinasawsaw po siya sa sauce, hindi nawawala yung crispiness niya. So grabe, ang galing. Napakasarap talaga. Pati yung vinegar nila, itong nagustuhan kong sauce. So yung vinegar nila, lasang-lasa yung garlic, yung spicy nandun pa rin. Yung vinegar, saktong-sakto yung asin niya. That's crispy mango. So yun na nga, natikman natin ang crispy mandu mga kalakwatsa. Ang nasa loob po niya, ang natikman ko po is talagang matitikman nyo yung pork po niya nandun. At yung gulay po niya, talagang lasang-lasa yung gulay niya. So grabe, ang sarap. So far mga kalakwatsa, isa sa mga favorite ko na Korean street food nila is yung
crispy mandu. Napaka-crispy, napakasarap na nasa loob niya kung mahilig ka sa vegetable or any pork na all-in na, nandito na, vegetable siya o pork mga kalapatsa. Alright, ang next natin mga kalapatsa ay ang japchae. Okay, I think isa to sa mga adapted food ng Korean sa Japan. So, japchae. Andito po, makita natin ito, nandito yung fish cake. Okay, meron din po siyang onion string at saka carrots. Let's go, tikman po natin. Meron din po siyang sesame, so meron pa rin siyang talagang touch ng Korean. Alright mga kalapatsa, yung noodles po na gamit nila is glass noodles po. So kitang-kita ko, napaka-glossy ng noodles nila. Tignan natin. So malalaman natin kung paano yung texture ng kanilang pancit or ng kanilang noodles dito sa samgyup sa bahay ko. Let's go! Grabe. Mga kalapatsa, dito naman sa japchae nila, talagang malalasahan mo. Actually, in fairness mga kalapatsa ha, lasa-lasa pa rin yung gulay ng kanilang japchae. At sa glossiness po, or napaka-glossy ng noodles nila, pero pag nakain pa natin sobrang talagang hindi po siya madulas sa bunganga pag kinakain. Napaka-smooth lang po niya. So, grabe. Galing pa rin. Okay na okay pa rin ang japchae nila. So, tikman natin ng kanilang fish cake. May fish cake din dito sa japchae, mga kalapatsa. So, again, adapted po siya from Japan ng mga Koreans. Isa sa mga adapted food nila. Pero ang Koreans, nilagyan nila ng Korean flavor. At meron din po itong sesame at saka fish cake na signature ng Koreans. So, mga kalapatsa, ang gaya nga yung sabi ko sa inyo, damihan nyo ang pagkain ng pancit or noodles or japchae dahil kung gusto niyo humaba ang buhay ninyo, ito ang kainin ninyo, ang japchae. Okay mga kalapatsa, ang next naman natin is gimari. Okay mga kalapatsa, ang nasa gimari natin ay makikita pa rin po ninyo na meron po siyang crispy texture at balot po ito ng nori wrap. Okay, so sa loob po ng nori wrap, meron po dito glossy noodles pa rin. So, kung maalala po ninyo sa japchae natin, meron silang glossy noodles. Ito po yung nasa loob ng kanilang gimari. So, pinapalibutan po ito ng nori wrap. Grabe, first time ko rin makakatikim ng fried na parang fried din yung nori. Kasi kumakain ako ng nori na nilalagyan ko ng kanin, o diba? So, ako masaya na ako doon. Pero let's check. Tikman natin ang kanilang gimari. Okay mga kalakwatsa, grabe yung size ng gimari nila, sobrang sulit kasi mas malaki pa siya sa, para siyang longganisa size, pero mas malaki pa rin siya mga kalakwatsa. Kitang-kita natin, I'm curious sa kanyang pagkakabalot kasi alam kong crispy ulit ito sa gimari natin. So let's go, tikman natin ang kanilang gimari. Binalutan po ulit ito ng nori wrap at nasa loob ay glossy noodles. Ito pang favorite kong sauce nila, Korean vinegar. So, Korean vinegar po talaga to. Tsaka chili. So, mga kalakwatsa, parang sa Pinoy din, may mga sauce din sila or may mga condiments din ng mga Korean. So, every kain nila ng mga street food nila, meron po kayong pagpipilian na soy sauce at tsaka Korean vinegar. Okay, let's go mga kalakwatsa. Tikman na natin. Grabe. Yung nori, lasang-lasa siya. Ang sarap. Wait lang kayo siya. Kailangan ka mag-concentrate talaga dito. Ulitin mo pa. Sarap. Sa Korean nga, sabi nila, ganbae. Ganbae. Okay, sa gimari po nila mga kalakwatsa, I think isa din to sa mga gusto ko na Korean street food nila sa samgyup sa bahay tayo. Again mga kalakwatsa, kung gusto pa ninyong i-like at i-follow sa ang kanilang Facebook page, nandito pa sa screen na ng Facebook page, i-follow na natin ang samgyup sa bahay tayo.
Sa gimari po nila, grabe. Yung texture po ng kanila, ng sa labas niya, napaka-crunchy pa rin. At pagdating po sa loob, habang inunguya po ninyo siya, lasang-lasa po yung nori wrap niya. At the same time, sinamahan pa ng lambot ng kanilang glossy noodles. So grabe, ang sarap. Gimari po mga kalakwatsa, isa to sa mga favorite ko sa kanilang Korean street food. Cheers! Ganbei! Okay mga kalakwatsa, dito po sa Samgyup sa Bahay Tayug. Maliban po sa Korean street food, nag-offer din po sila ng Samgyupsal. Kaya nga sila tinawag na Samgyup sa Bahay Tayug dahil, bakit nga ba Samgyup sa Bahay? Dahil makikita nyo lang talaga, hindi na ninyo kailangan pumunta sa mga Korean restaurant. Nandito lang sa Tayug. Makikita lang po pala sila, malapit lang po sila sa Municipal Hall ng Tayug, Pangasinan at sa plaza po ng Tayug, Pangasinan. Alright, so let's go. At maliban nga po pala sa Samgyupsal mga kalakwatsa at Korean street food. Guys, ito na ang hinihintay ninyo. Yung mga manginginom dyan, wala kayong problema. No problem dahil pwede pong mag-shot dito. Pero gaya nga ng sabi natin, drink moderately lang mga kalakwatsa para ma-enjoy pa din natin yung food na nakahain sa ating table. Okay, meron pa silang soju. Guys, ang available lang po na drinks po dito or liquor po sa Samgyup sa Bahay Tayug ay ang soju. Okay, ito, sikat na, grabe. Ano bang favorite ninyong soju flavor mga kalakwatsa? Paki-comment na dito sa ating video. Okay, kung gusto pa rin ninyo mga kalakwatsa is mag-cheers or mag-tagay-tagay, meron din po silang shot glass dito. O diba? Ready ang Samgyup sa Bahay Tayug. San ka pa? Nakakita ng kainan, nag-o-offer ng inumin na meron silang shot glass. So tara na. Pero okay mga kalakwatsa, drink moderately tayo. So tuloy natin mga kalakwatsa ang ating taste test. Ang susunod po natin mga kalakwatsa ay ang kimbap, okay? So, FY alam po mga kalakwatsa, mahilig din po talaga ako sa mga ganito, kimbap. So, napunta po ako last time sa Thailand at meron po silang ino-offer ng mga kimbap at doon ko po talaga nagustuhan ng kimbap. So, matitikman natin ang kimbap nila dito sa Tayug, Pangasinan. So, Samgyup sa Bahay Tayug. At yung kimbap po nila, meron po silang sauce or mayo. So let's go mga kalakwatsa, tikman natin ang kailang kimbap. Actually mga kalakwatsa, bago ko sila i-approach or i-message yung Samgyup sa Bahay Tayug, sinabihan ko na talaga sila, isa sa mga favorite ko talaga is itong kimbap. So sobrang excited na akong tikman ng kanilang kimbap. Let's go mga kalakwatsa. Grabe ang sarap. Guys, ang kimbap nila sobrang sarap din, malambot po siya. Lasang-lasa po yung mayo po ng kanilang kimbap mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, natikman na natin ang kimbap ng Samgyup sa Bahay Tayug. Ang next naman natin mga kalakwatsa, syempre, sa Korean street food natin, hindi mawawala ang corn dog. Itong isa sa mga pinakasikat na Korean street food sa Korea. So, titikman natin ang kanyang Korean corn dog. Wait lang mga kalakwatsa. Isa din po sa mga favorite ko ang corn dog. Oops! Huwag kayong mag-isip ng kung ano-ano dyan mga kalakwatsa. Legit na hotdog or corn dog ang gusto ko. Let's go, tikman na natin mga kalakwatsa. Napatatlong suba ko doon mga kalakwatsa kasi ang sarap. Crispy pa rin mga kalakwatsa, yung coated po ng corn dog niya. At mga kalakwatsa, nakitikim na rin ako ng ibang corn dog sa mga ibang kainan. Pero yung corn dog po nila, talagang lasang-lasa po yung hotdog. At hindi lang po talaga yung texture o yung nasa labas sa matitikman ninyo. Talagang lasang-lasa, nandun po talaga yung hotdog. So hindi po siya scam. Ang sarap talaga ng corn dog nila. So isa din po sa mga favorite kong corn dog po ang Samgyup sa Bahay Tayug. Tara. Okay mga kalakwatsa, kung kayo ay gusto nyo i-try kayo mga condiments, may available condiments din po sila.
So nandito pa ang yellow mustard. So classic yellow mustard. Guys, hindi to ordinary yung lalagyan. Tignan nyo naman ang lalagyan nila, napakalaki. So talagang sulit na talaga. Maliban po sa yellow mustard, meron din po tayong hot chili sauce sa mga hot dyan. Katulad ko, joke lang mga kalapwatsang. So meron din po sa ng hot chili sauce at saka grabe. Guys, di ba ang normal lang na hot chili natin na nakikita sa mga, even restaurants, di ba? So may mga maliliit lang talaga na hot sauce ang lalagyan nila. Pero talagang ito talagang napakalaki. Hot sauce! Ang tawag dito kalapwatsa. Let's go! At meron din po tayong tomato ketchup. At guys, hindi po ordinaryong ketchup ang gamit nila dito sa Samgyup sa Bahay Tayo. At gumagamit po sila ng Heinz tomato ketchup. Ayun o, ba? Let's go, kalapwatsa. Lagyan natin ng, gusto kong lagyan ng pangmalakasang pang-social na Heinz tomato ketchup. Grabe, ang laki talaga. As in, tignan na naman mga kalapwatsa. Lalagyan ko pa siya ng Heinz tomato ketchup kahit meron siya kasi gusto ko talagang tikman ang masosyal at pangmalakasang Heinz tomato ketchup. Mga kalakwatsa, maliban sa corn dog nila, dito talaga ako nabigla. Kasi yung corn dog ko nila, meron po siyang fries. So grabe, ngayon ako nakakita ng ganitong corn dog na may fries. So ang tawag ko dito mga kalakwatsa ay potato corn dog. Let's go! Sa mga mahilig mag-fries dyan, nandito na. Siyempre, dadagdagan ulit natin ang pangmalakasan at pang-sosyal na Heinz tomato ketchup from Samgyup sa Bahay Tayo. Grabe, overloaded yung fries ng kanilang fries corn dog. As in, wala akong masabi. Hindi ko alam kung paano nila nalagay or na-cover yung hotdog using yung fries, pero napagaling. Sobra. Talagang overloaded po talaga yung fries po niya. Sa mga mahilig ng fries dyan, ito pa ang i-recommend ko sa inyong bilhin dito sa Samgyup sa Bahay Tayo, ang kanilang fries corn dog. And next up is ang kanilang tteokbokki sa Filipino, pero ang Korean ang tteokbokki. Kayo nang bahala dyan mga kalapatsa, basta yun na yun. Okay, tikman natin ang next. Ang tteokbokki ng Samgyup sa Bahay Tayo. Okay, let's go. Mga kalapatsa, ang nandito po sa tteokbokki po nila is rice cake po. Okay, so alam niyo naman mga Koreans talaga is mahilig po sila sa rice cake. Siguro ito po yung counterpart ng spaghetti ng mga Pinoy. Pero tignan nyo naman ang street food nila, di ba? Ganito. Meron din po itong mozzarella cheese. So let's go mga kalapatsa. Alright, ito po ang kanilang tteokbokki mga kalapatsa. Matitikman na natin. Let's go. Rice cake po ito mga kalapatsa. Grabe. Dito naman sa kanilang tteokbokki ng kalapatsa, malambot, napakalambot ng rice cake nila. May naalala ko sa lasa ng rice cake, hindi ko alam correct nyo naman mga kalapatsa. Para siyang lasa ng kakanin natin dito sa Pangasinan. So may kalasya siyang kakanin, pero napakasarap. Yung spicy po ng tteokbokki nila, gaya nga ng sinabi ko sa una nating video, talagang consistent po talaga. Hindi po talaga siya sobrang spicy. Swak na swak talaga yung pagka-spicy ng tteokbokki nila. Masarap po siya mga kalapatsa. Okay, so di ba gaya nga meron silang pangmalakasang mga sauce dito? So ito may pangmalakasang mozzarella cheese din sila. Okay, wala akong masabi dito sa Samgyup sa Bahay. Grabe. Sulit na mga kalapatsa ha. Guys, yung pinagkaiba ng tteokbokki sa mga pasta, I thought is parang pasta lang talaga siya. Kasi yung itsura niya is parang pasta. Ayan, makikita niyo mga kalapatsa. So ganyan. Akala is parang pasta lang siya. Pero grabe, napaka-siksik talaga ng rice cake nila. At saka napaka-chewy. Again, swak na swak yung spicy. Alright mga kalakwatsa, eto na ang sasabihin kong sigurong highlight
ng ating Korean street food. Isa po siya mga kalakwatsa sa kasama sa menu ng Samgyup sa Bahay Tayog. At ito po ay isa sa mga pinagmamalaki ng Samgyup sa Bahay Tayog. Malalaman niyan in a bit mga kalakwatsa. Pero ang nasa harapan ko ngayon ay andito mga fries. So iba't ibang shape ng fries po yan. So sa mga mahilig sa iba't iba, ito, dito na kayo bumangon mga kalakwatsa. Pero wag namang iba't ibang ano. Dito lang tayo sa mga fries ang mag-try ng iba't iba. At andito rin po mga kalakwatsa ang kanilang quarter pounder burger. So kalakwatsa, ito na. Fun fact dito sa Samgyup sa Bahay Tayog. Makinig kayo mabuti mga kalakwatsa. Isa to sa mga highlight dahil ang burger ko nila, ito. Ayan. Ito po ang nag-iisang burger dito sa Pangasinan. Again, nag-iisa pong burger dito sa Pangasinan na ang gamit ko nila ay charcoal grilled burger. Okay? Hindi lang po itong simpleng burger lang na sa mga healthy conscious po dyan, tulad ko. At syempre mga kalakwatsa, importante ba yung health natin. So talagang ito ang recommended ko sa inyo mga kalakwatsa natin dyan. So again, charcoal grilled burger po siya. Hindi po siya finite sa mantika, hindi po siya mamantika. So talagang grilled po talaga yung burger, yung patty po nila. So matitikpan po natin. Ako mga kalakwatsa, kini-consider ko talaga sa mga burger. It's not about how they present yung burger kasi madami na tayong nakikita sa lugar, sa iba't ibang lugar na magagandang presentation ng kanilang burger. Dinadagdagan din ng mga fries. Pero ang talagang ang nahanap ko sa burger mga kalakwatsa is yung patty. Okay, yun talaga ang titikman natin dito sa kanila. Pinagmamalaking nag-iisang charcoal grilled burger dito sa Pangasinan at matatagpuan lang dito sa Samgyup sa Bahay Tayog. Itong Samgyup sa Bahay Tayog, napakadali lang talagang hagilapin dito sa Tayog dahil nandito lang po siya sa center ng Tayog. Malapit lang po siya sa Tayog Town Plaza at malapit din po siya sa Tayog Municipal Hall. Okay? So let's go, tikman na natin ang kanilang charcoal grilled burger. So, siksik pa rin po siya. Nakita po ninyo yung amount ng kanilang burger kanina. Sulit na talaga para sa quarter pounder na burger na ganito. Sobrang laki po niya mga kalakwatsa. Makikita niyo naman. Talagang overloaded po. Yung nasa loob po niya, meron po siyang lettuce. Hindi po siya cabbage ha. Meron pong lettuce at may cucumber. May onions din po dito. May tomato. At andito pa rin po yung ketchup at saka yellow mustard. At guys, kitang-kita nyo pati yung bun pala nila. Kung nakita niyo sa umpisa ng video nila, ginigrills din po yung bun nila. Ay, yan o. Oh my God! Mga kalakwatsa, sa totoo lang, ito yung hinahanap kong patty talaga. May kinakainan kasi ako sa Manila mga kalakwatsa na talagang dito sa Pangasinan, ang tagal ko naghahanap talaga ng burger na katulad ng patty nila. Pero sobra. Dito yung patty nila, yung lasa niya, wala talagang mamantika guys. So talagang napaka-health sa mga healthy conscious talaga dyan. Ito talagang recommended ko sa inyo. Talagang lasang-lasa pa rin yung pagka-grill ng kanilang patty. Siksik yung patty nila, hindi po siya ordinary yung patty talaga. So beef. Again mga kalakwatsa, pure beef patty. Okay, wala po siyang halong kung ano man po yan sa inahalo sa mga patty. Pero purely beef patty po siya. Ang sarap, grabe. Kaya talagang ito yung number 1 talaga na recommended ng ating mga kalakwatsa. Dahil napakasarap. As in, superb yung patty nila. Shoutout sa Samgyup sa Bahay Tayog. Good job dito sa inyong patty. Salamat. Mga kalakwatsa, wala akong masabi. Grabe. Hallelujah! Ang sarap ng kanilang patty. Sobra. The best. Okay mga kalakwatsa, maliban nga pala sa mga nasabi kong laman ng kanilang burger, meron din po siyang grilled pineapple. So kita ko rin po na nag-grill kanina yung pineapple. Ayan, hindi ko siya napansin mga kalakwatsa pero meron din. So talagang overloaded talaga yung burger nila for the cost of 79 pesos. Quarter pounder burger na isang Samgyup sa Bahay Tayog. Talagang sulit na sulit sa mga kalakwatsa. Grabe. Wala akong masabi. Ang sarap.
Sarap talaga, promise. Alright mga kalakwatsa, grabe, sobrang nabusog na naman ako. As usual mga kalakwatsa, busog na naman tayo. Mga kalakwatsa, grabe, napaka-superb ng kanilang Korean street food. Ang nagustuhan ko talaga sa kanila is yung burger nila. Again, yun yung isa-isang charcoal grilled burger dito sa Pangasinan. So, pumunta na kayo dito sa Samgyup sa Bahay Tayub. Sa mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na sa Louie TV. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng special dance number dahil naging feeling ko kasi naging Korean ako dito sa Samgyup sa Bahay Tayub. Let's go!